see, 'cause I think I do want you next to me. Morning! You know, kaya what day today, Kuya? Tomorrow is Christmas! Yes. What day today? 24. December 24th. Whoa! Whoa! Open it! Open present. Mom, this is like only now. Auntie Mel. I'm not doing movie today. Ow! Where's yours at? Get yours. My egg! Egg? My egg! You got eggs? Let me see. What's that? Huh? Thanks, Mom. Thanks, Mom. Wow, Baba, you have to eat that after lunch, okay? I have to eat this after tea. After tea, yeah, that's right. After dinner. No, not Ito yung- Snickers. Eto ka, pareho sila ni kuya niya. Mom, Ayan. why Snickers? Because that. Choco. Mom, Snickers. And Holly, mayroon siya itong dino, yung eggs na Kinder. Baba. Well, let me see, Baba. Ito yung kanya. May surprise yan sa loob. Mom, Yes. not the Snickers because that. My tooth. That's alright. Give it to Daddy. Yeah. Okay. You don't open. You have to wait. Okay? Do we have to share them? Of course, Baba. Sharing is Harry, Daddy. very good, Holly. We just have one each and that's it. That's right. Ayan. Binabalot ko na yung yung spring rolls. And yung mga bata, manunod sila ng sine kasama yung tita nila. Manunod sila ng Bumblebee. So, ayan. See ya. Where are you going? You're not coming. You're not going, Bamba. We are free, can. Manunod. Iwag na siya, oh. Ayun na siya. Oh. You're not coming, Baba. There's no tossing. Yeah. Come on, see ya. Son. Yeah. Kuya, see ya. See you on. We want this mom. Be good, daw. Oh, I'll save some popcorn for Holly and me. Oh, thank you. We'll be back. Bye. Iyak na si Holly. Go quick, Baba. See ya. Ituturo ko sa inyo, ipapakita ko sa inyo kung paano ako magbalot ng spring rolls na ganito ang magiging itsura niya. Ganyan. Ganyan. Ang gamit ko palang pangbalot is ganito. Yung malaki, eto, yung 30 pieces. And eto, hindi ko na kasi, ginawa ko siyang parang plato kasi matigas siya. So, hindi na siya pwedeng ibalot. Hindi na siya pwedeng gamitin pambalot sa spring roll, I mean. So, ganyan. Ang ginagawa ko, di ba usually, ang ginagawa, dati ako, ginagawa ko pa, triangle yung cut ko. Pero ngayon, iniba ko na. And mas maganda to kaysa triangle na pagbabalot. Yung pahaba, ganito. Yung ikakat mo lang siya sa gitna. Then, ganyan lang. Ganito ang itsura niya. Tapos, ang ginagamit kong pang scoop is, eto yung kutsara ni Holly. Parang ano lang siya, 1 teaspoon or, yeah, 1 teaspoon. So, ganyan. Pwede rin kayong gumamit na yung ginagamit sa pang, ang tawag ng pang-decorate sa cake, yung icing part ba yun? So, ganyan lang. Ihurma lang siya ng pahaba. Ganyan.
Tapos, yung dito sa side, ifo-fold siyang ganon. Tapos, pag eto, dito sa dulo, pag matigas yung ano niya, minsan kasi hindi sumusunod yung ano, yung spring roll wrapper minsan. Linalagyan ko siya ng pang-seal. Ang ginagamit ko palang pang-seal is yung egg yolk. So, minsan, naglalagay ako dyan pag hindi maganda yung pambalot. Pero, okay naman siya ngayon. So, ganyan. And then, dito rin sa kabila, ganun din. Itutupi siyang ganon. Ifo-fold siyang ganyan. And make sure yung dito sa dulo, wala talagang may expose na meat. Or dapat talaga may ganito kakapal. Kasi yung ganyan, oh. Ganyan dapat ang ititira yung space para ma-fold mo siya. Overlap ba yan? Tapos, dito naman, igaganon lang siya. Ganyan. Ganon. Tapos dito, ang ginagawa ko para siksik talaga yung pagkakabalot ko. Hinihila ko siyang pag ganon. Then, ganyan. Para lang kayo nagtutupi ng banig. Yung pag nasa probinsya, diba? Yung ganon. Tapos na, gising na yung mga bisita. Kunin na yung ano. Magligpit na kayo dyan. Diba? Ganon. Banig lang. So, ganyan. Tapos, isil nyo na siya ng egg yolk. Oops. Ganyan. Tan-tadan. And then, pag ito ang ginawa nyong way sa pagbabalot ng spring rolls nyo, hindi siya magsasag. Alam mo yun, yung pag naprito na siyang matagal, and then, di ba usually, pag naprito na matagal yung spring roll, nagkukulubot siya, eto hindi siya, and then crunchy pa rin siya. Meron akong prinito dyan. Kanina pa yan, nung umalis yung mga bata. As in, kanina pa, mahigit 1 oras na. Kasi yung binabalot kong spring roll is siguro 1.5 kilos to. Kaya, tas naghinto-hinto ako kasi nga, di ba kanina, humiiyak si Holly nung umalis yung mga kuya niya. So, ayan. Ganyan. Then, basta make sure na mahaba to. Medyo mahaba. Tapos, magtira kayo ng space. Ganyan. And then, huwag kayo mag-alala kung nahati nyo yung, di ba, means kasi makapal to, di ba? Hindi talaga siya mapapantay. Katulad nito, crooked siya, oh. Hindi talaga siya pantay. Yung yung kalahati nito, medyo mas maliit. Pero, magagawa nyo yan ng paraan. Ganito. Ito lang, oh, ganyan. Kasi, ifo-fold naman siya. So, basta make it sure na yung ganito nyo, pag 1 tablespoon ang ginamit nyo, 1 tablespoon. Pero I think ito yung ganitong sukat is 1 teaspoon lang. Na may konti. Pwede rin na may konti. So, ganyan. Pasensya na guys kung hindi tayo marunong mag-explain. Alam nyo na yan. Sabi ko sa inyo, tingnan nyo lang kung paano ko ginagawa. I-mute nyo na lang yan pag na-annoyed na kayo sa akin pagsasalita. Kasi hindi ko naman siya na-explain talaga ng maayos. So, ganyan. Hila. Then, seal. Mamaya, ipapakita ko sa inyo yung prinito ko. Malamig na yun, for sure. Kanina pa yun eh. Ayan. Na hindi siya, basta, mas maganda para sa akin sa dati yung unang way kong pagbabalot. Maganda naman yun. Okay lang naman. Eto, pagtingin mo, parang komplikado siya kasi maraming proseso. Marami bang proseso? Kasi, di ba, patupi-tupi kang ganito sa both side, tapos may pahila-hila. Pero pag nasanay kayo, okay na. Hindi na siya parang komplikado tingnan. Ngayon lang, parang pagtingin nyo, ano ba yan? Ang daming tupi-tupi. Pero maganda siya, at saka hindi talaga siya puputok. Hindi lalabas yung laman. Ganyan. Ayan, ganyan. Ako gustong-gusto ko itong ginagawa. Yung pagbabalot ng spring rolls na alam ko naman wala naman ako ibang gagawin pa. Gusto ko to. Ewan ko. Tapos nanonood lang ako ng Korean drama. Bago hindi pa tapos yung ilang episode ng Korean drama yung pinapanood ko. Ito tapos na parang bitin sa akin. Parang ganun. So, ayan ulit. Para makuha nyo talaga kung paano ko siya binabalot. Ganyan. Si Holly nanonood na lang siya ng cartoons. So, ganyan. Then, fold dito. Then, para naman nagtutupi din pala ng damit.
pag ganito. Pero pag ganyan na, eto, ganito, di ba? Matigas ang ulo niya, ayaw niyang sumunod. Sumunod naman siya. Pag ganyan, pag hindi talaga siya makuha, ang gagawin nyo is, kumuha kayo ng egg yolk, ipasta mo siyang ganyan, i-paste siyang ganyan. Hindi na siya maglolo ko. Tapos hila. Ganyan lang. Diba? Sabi ko, sa unang tingin, parang mahirap siyang gawin. Hindi po siya mahirap gawin. Maganda talaga yung pagkakabalot and pantay-pantay siya and then hindi siya puputok. Hindi ba maglalabas yung laman? Yun ang ibig kong sabihin. So, sige, i-continue ko na lang ko na to. And ipapakita ko sa inyo mamaya yung prinito ko na mahigit 1 oras na yun na naluto. Para makita nyo na crunchy talaga siya. Tsaka wala siyang butas. Yun, wala siyang butas. So, ayan, tapos na ako magbalot ng spring rolls. Ganyan ang itsura niya pag ganun na way ang gagawin nyo pag nagbalot kayo ng spring rolls. Yung parang may pabilog yung gitna sa ganyan. And, I think mga more than 70 or 80 to. Kasi eto, nakagamit ako ng isang buo. Eto yung isang buo, syempre, 30 pieces yung buo. Tapos, divide into 2. So, 60. Tapos, nagbukas ako ng isa nito. Hinati ko yung isang kalahati nasa rep. Tapos, yung kalahati, eto, ginamit ko. Pero, hindi ko siya naubos. So, may tira pa siyang ganyan. Siguro, more than 10 to or 10. So, hindi ko alam. Basta, more than 70 or 80 to. Ito ko, eto yung prinito ko kanina pa. As in, kanina pa nung umalis yung mga bata. Tingnan nyo, Ay, tingnan nyo, pakinggan nyo. Ay, pakinggan. Ayan, diba? Crunchy pa siya. Kagatin natin. Wait. Tikman. And, ayan, naka-makeup akong konti lang naman. Nag-foundation ako. Kasi akala ko magpipictorial kami. Kasi every year, nagpipictorial kami yung parang yearly namin sa may Christmas tree. And kaso, dumating yung tita nila, TJ, maaga. Pinick up sila ng maaga. So, kasi nga, manunod sila ng sine. So, sabi ko, baka mamaya na lang or, ewan ko, depende kung anong oras sila ida-drop off dito after ng panunod ng sine. So, but anyway, yeah, kaya nakaganyan ako, naka-konting makeup. So, titikman ko na to. Ito yung spring roll na sabi ko na kahit, as in, malamig na siya. Kahit malamig na, crunchy pa rin. Tikman natin. Diba? Crunchy pa siya. Hindi siya, wait lang. Wala siyang kulubot. Hindi siya kulubot. Diba usually ang spring roll pag hindi na siya pag hindi na siya mainit, nagsasag. Ito hindi. Ayun, Tapos ganyan yung itsura sa loob. Ayun yung mag-focus. Ayan. Ganyan yung itsura sa loob. Lapit. So, ganyan. Basta matagal ito. Siguro mag 2 hours tong ganito na. Diba? Crunchy. Sarap, Ayan yung isa. Kagating ko din. Close your eyes. Would you dream for me? Some paradise. Tell me. Hi, Baba. What's up? Yes, Baba. What you gonna say? Hi, teacher. You're welcome. Say hi, guys. Hi, guys. Umiyak siya kanina. And then, ano siya, Masarap? Yes, say good. Say, good? Kami na lang dalawa. Kanina, nandito yung daddy niya. Kaso umalis siya kasi pumunta siya sa friend niya. Baba! Hoy, nakatulog din siya. Hoy! So, yun. And, minarinate ko na rin yung i-adobo ko kasi mamayang gabi lulutuin ko na yun. Ipakita ko yun sa inyo pag nalinis ko na dito. Na-marinate ko na siya. So, yun. Mamaya na lang ulit. So, eto yung minarinate ko na pork belly na aadobohin ko. Inubos ko yung 3 pork belly na ipinakita ko sa inyo sa haul kahapon. So, ayan siya. Ganun siya karami. Hindi ko alam kung ilang kilo yan. But yeah, ganyan siya karami. And dito ko siya minarinate kasi malaki nga tong wok. Hindi siya kasya doon sa normally na
pag nag-aadobo ako, kung saan ko siya minamarinate, hindi siya kasya doon. Kasi nga, ito yung dadalhin ko bukas sa aming Christmas lunch sa family ni Jan. So, ayan. Minarinate ko siya sa garlic, suka, toyo, and asukal. So, ayan. Minarinate ko siya ilang oras. Maya-maya, anihin ko na siya. Lalagyan ko siya ng tubig na konti. Then, i-on. So, i-update ko na lang kay mamaya. So, yan. Linagyan ko na siya ng tubig. Siguro mga 1 cup kasi marami to. Pero titingnan ko pa rin mamaya kung magdadagdag ako. And naglagay na rin ako na buo-buong paminta. Ayan. So, tatakpan ko siya and hayaan ko lang siyang magkulo hanggang sa lumambot siya. So, mamaya na lang ulit. So, ngayon gagawa ko ng fruit salad habang pinapalambot ko yung adobo. So, ito yung aking mga gagamitin sa aking fruit salad. Simple lang naman to. So, eto, mayroon ako ditong dalawang fruit cocktail na nabili ko sa Coles. And meron pa akong isa yung galing sa Asian, sa Filipino store, yung binigay niya sa akin Del Monte. Tingnan ko kung kailangan ko pa yan. So, pero yan, alisan ko na siya ng syrup, yung sabaw niya. Ayan, inalis ko na. And may dalawa tayong mango, pero meron pa ako sa ref na dalawa. Tingnan ko lang kung gaano karami ang magagawa ko. And meron ako ditong 3 Nestle, eto, reduced fat cream, yung Nestle cream sa atin. Tapos isang condensed milk. So, yan. So, gagawin ko muna to. Hi guys. Hi guys daw siya. Tago ka lang dyan, ha? Matalim kasi ito, eh. Okay? Yeah. Okay. Where's mommy here? You like mommy's hair? Yeah. Okay. Yung gagawin ko is mango salad, hindi fruit salad, hindi. Joke lang. Kasi mas marami yung mangga kaysa fruit cocktail. So, ayan. And, ayan, ganito ko siya inihiwa. Diba? Parang flour. Ganito ko rin siya kinakain pag gusto kong kumain ng mangga. Yung ganun ba? So, yan. And, eto, napakasimpleng fruit salad lang to. Kasi, ayan na si Holly. Ayan na po siya. Ayan na po siya. Ayan na po siya. Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Dinidilaan niya na po. No, Papa. I'll give you one. Wait, okay? I'll give you... Ibibigay ko sa kanya yung isang ano. No, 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 no. Touch, Papa. Ay, nandito na naman po si Kulit. Hi! Excited siya, oh. Diba, usually, ang fruit salad natin, mayroong kaong, nata di coco, tsaka cheese. Kasi si Mama, ganun siya mag-fruit salad. Tsaka marami talagang manggan linalagay din ni Mama. So, sa akin, wala siyang kaong, wala siyang nata di coco kasi ayaw yun ng asawa ko. And yung mga kapatid niya rin, parang ayaw din naman yun. Gusto lang talaga nila fruit. So, dinamihan ko yung mangga, kaya yun. Hi! Have to do is you have to put your head over your plate, okay? Yeah. Okay, bite. Wait. Okay, bite. Hold it. And put your head over your plate. Diba? Ano? Can't wait. Huh? Can't put my head. So, ayan na yung fruit salad natin. Pero, dadagdagan ko ulit siya. Ito yung binigay sa akin ng, yung sa Filipino store. Meron na pala siyang ano, ayan o, may nata di coco na pala siya. So, ilagay ko yan. Idagdag natin yan para maraming fruit salad. Si Holly, ayan. Nakikipag-away pa rin dyan sa buto. Pangalawa niya na yan. Yes. Malulobat na ako. Are you done, Baba? No. No, no, no. Oh, wipe your hands. So, ayan. And then, yung adobo ko, kumukulo na ng kumukulo. So, haluin ko lang siya ng haluin. So, yeah. Mamaya na lang kasi malulobat na ako. So, ayan. Tapos na yung fruit salad. Ang linagay ko is 4 or 3. Tatlong Nestle cream. Tapos, isang condensed. Kuskus siya, pero hindi siya matamis. And 3 fruit cocktails and 3 mangga. Kaya, inubos ko yung condensed milk.
Kasi hindi naman siya ganun katamis. Minsan, pag gumagawa talaga ako, konting condensed milk lang yung, hindi naman konti, yung tama lang, yung hindi siya yung sobrang tamis. So, yan. And yung adobo natin, check natin. Basta yan, okay na yung lasa niya. Ilalagay ko na siya sa ref. Ayan, check natin yung adobo. Ayan, sobrang kumukulo siya. Oh. And linagyan ko na rin pala siya ng, eto yung dahon ng laurel. Ayan. Linagyan ko na siya. So, patutuyuin ko lang siya ng konti. Then, piprituhin ko yan. And maglalagay ako ng potato tsaka saba. Tapos yun na. Tapos na yung adobo natin. So, palalambutin ko lang siya ng palalambutin. Takpan ko lang to and lilinisin ko yung mga kalat ko dun sa paggawa ko ng fruit salad. What's that? Banana. You want banana? Yeah. So, ni Holly, eto, naluto ko na yung banana, na-fried ko na, and, ayan, nagpa-fried na ako ng potato, and nandito na rin yung mga bata. Please. Please. So, what you can say? Chicken, please. Thank you, please. Okay. So, ayan. Riniprito ko na yung, yung adobo. And, yung, ayan yung mga bata, andito na sila, oh. How's the movie, kuya? Good? Gustong-gusto ni Holly yung banana. Ganun. But, ayan, pangalawa na to ni kuya. Hingi ulit siya ng banana. Where's your manners? Thank you. Hi, Holly, you still have? Oh, can you put that in the bin, nak? Please, that nappy. What? Holly, two. What you gonna say? What you gonna say? Thank you. Good. Mating yung mga bata, mga 6:40, 6:35. Ayan, anong oras? Magsi-7 na. Ayan, piniprito ko pa rin yung adobo. Kasi gusto ko yung nagba-brown-brown siya. Yung banana ko, kunti na lang kasi yung mga bata, gustong-gusto nila. Kakain daw si Jan. So, ito yung ulam niya, adobo din. Ayan, nagba-brown na siya. Ngayon, ibubuhos ko itong sabaw. Tapos, ipapareduce ko siya ng konti. Tingnan nyo. Yung tabang, yung oil na yan, galing yan sa taba. Kunti lang yung oil na linagay ko dito sa yung pinagprituhan ko lang ng banana tsaka potato yung oil. Tapos yung the rest, sa na yan, sa baboy. Ayan. Tapos ibubuhos ko ito mamaya. Ayan na, si Jan kumakain na. So, ayan, naglagay na ako ng banana tsaka yung prinito kong potatoes. And nagtira ko para sa aking garnishing mamaya. Ang lakas nito maka-high blood. Tingnan nyo. Tapos na yung adobo ko. Grabe yung oil. Grabe yung fat doon sa sa belly. And ilalagay ko na lang siya sa kanyang lalagyan. And yeah, finish. Ayan, nailagay ko na siya sa tray. 2 trays. And lalagyan natin siya sa ibabaw nito. Ayan, may pag-garnishing tayo dyan na ganap. Ayan, yung potatoes. Tapos dito din. Diba? So, bukas, i-oven ko na lang to. Kasi masarap ang adobo. Diba, sa totoo naman, masarap ang adobo pag yung na-overnight na siya. Or minsan nga, pag mas matagal na siyang naluto. Kasi ako ganyan ako pa nag-adobo. Dinadamihan ko kasi linalagay ko lang sa ref. So, ayan. Tapos, eto naman, banana. So, diba? So, ayan. Nahihilo na kayo. Ito, ang dami niyang oil. Hindi ko na yan linagay. Tapos, eto yung ulam namin ng mga bata. Diba? Si Jan, naubos niya, oh. Siyempre, hindi niya kinain yung taba. And then, kinain niya lang yung potatoes and some of banana. So, ayan. So, yeah. Yun na. Kakain na kami. So, ayan. Nagpe-prepare na sila ng... What are you doing, kuya? Santa. For Santa Claus. Ay. I'll do the bickies. Mom, I'll do the bickies. I'll do the bickies. Is that enough? Let me see. Yes. A bit more. Oh. Mom, a bit And more. si Sak mag-ano siya na Hi, guys. picky. Hi, guys. This is the Hi yo-yo. guys siya dyan. This is enough for Santa. Huh? What's enough for Santa? Boy, Yeah. gotta get him get so full. That's right. Bicky.
No, that's for? Mommy. Not for mom. Baba, don't eat. That's for Santa Claus. No, eat. No, Any eat. paper? Yeah, just get a... No, don't eat. That's for Santa Claus, Baba. No, that's not for you. Yeah. But this is big. What is it? Just put, Mommy, what is this? what's that? In half, Mom. Santa. That's for Santa. Santa tree. No, I What's that drink? Milk. Very good. Ayun si Kuya, kukuha na siya ng papel. Don't eat bonbon. That's for Santa nga. Santa is not gonna bring your gift. Sige ka. Ayan, busy na sila magsulat kay Santa Claus. What's this? And they have a big, big tummy. Big, big what? They have a big, big tummy to these 2 old. How do you spell Mary? Okay, that's right. And What's why? that? Father Christmas. Yeah. You made what you want here? Yeah. Okay. This is tiny holly. Yeah, what's that? I know how to spell Christmas. Very good. Dear Santa, Merry Christmas. Santa. That's yours. Holly, don't. Wow. That's your little tummy, Bubba. Here. See that? This is Hollywood's hair. Okay. So this is neat hair. Yeah, what's this? That's my name. Mom, how you spell Santa? Look at Kuya. Hoy, what are you I doing? don't know how to spell wonderful. Si Sak kasi hindi pa marunong magsulat. Marunong siya magsulat ng pangalan tsaka mga ibang letters pero hindi pa siya marunong maggawa ng... said in the top? What? You said the hunter. They're hunter. They're Santa. Can I spell the Hey, your bright time, your Christmas miracle. What? Okay, come on. Holly, don't. Si Sak mag-draw na lang daw siya ng Christmas tree and then put Santa Claus here. Oh, go to my name. Go to my name. Holly, don't. Don't grab my hand. May papakita si Jan na ano. Look. A short time ago, the sleigh and reindeer spotted above the city doing laps. Oh. Come on, get your... Come on. You have to go to sleep soon. Hurry up. Look, See? It's everywhere, Zach. See? Santa is Look. on his way. You have to sleep now because if Santa see you still awake, he's not gonna come inside our house. Okay, done. Are you done? That's Christmas tree. Mom, Huh? hasn't he Raymond's face? He got Raymond's face. Okay, here. Mom, you want it. You want it. You want it. Over here. And then... No. It's alright. Santa will understand it. Okay, baby. Okay, so Santa. Say, dear Santa. Say, dear Santa. Merry Christmas. Say Merry. Say Merry And I have to say two Christmas. Mommy, too. Oh. What's happening here? Okay. What Good. minutes? Father Christmas. Very And I good. say two Santa. Two Santa. To Santa. Very good. And I put it here, Mom. You put it. Got heaps to do. Okay, hurry up, Baba. You have to go to bed. Hurry up. Okay, close it now. You ain't gonna come here, is And put it here. He's got magic. Okay. Okay, put it here now. Go to bed. Holly. Holly and Kuya TJ. Okay. What? Huh? Just shush. Yeah. Play. What? Bubuksan niya yung ano. Oh, no, like that, that's it. Ayan, binubuksan niya na kasi. Don't do it. Yeah. Binubuksan niya na yung chimney. Yung gate sa chimney. Leave it. No, let it close. He knows. But how's he getting? What do you say?
You won't see, but he'll get in there. But how did it open? You can do it from the inside. Oh, wait. It's this. That. That's right. That's right. So don't worry about it. Just leave it. Going to bed. Santa Claus is not coming in our house because you're still awake. Hurry up. What's Auntie Mel? Ang dami niya na nagawa, oh. Now what? Alright. No more, that's it. Yeah. And who's your dad? Huh? Yeah. Go, hurry up. I'm going to bed. Right, come on. Nana. Right, love yous. Wait for us in the morning. Hey, Jay. Alright, that's enough, Holly. Good night. See you in the morning. Say good night to everyone. You always wake up lost. Today, tomorrow I'm not. Say good night to everyone now. Bye. Night. Say, boys. Merry Christmas. Wait for us in the morning. Yeah. Ang galing niya na magsulat-sulat, ah. Okay. Oh, wow. Tingnan niyo, oh. Hurry up, Baba. Okay, I'm going to bed. Say good night na to everyone. Say good night. Merry Christmas. No. Say Merry Christmas. Merry Christmas na, Holly. Night, mate. See you tomorrow morning. Ayan na yung Go. Bed. sulat nila. Ito yung kay Sar tsaka kay Holly, kay Kuya. And then ayan yung biscuits. And what's this, Holly? No. Milk. Okay, come on. Let's go. Let's go to bed. Come on. Oops. Okay, good night now. Hug. See you in the morning. Good night, love. What do you want for Christmas? What? Holly. Holly. Baba, hurry up. Holly, what do you want for Christmas? What? What else? What do you want for Christmas? A toys? A toys and what else? Bike. Bye! Yeah. Ayan, tulog na yung mga bata and excited na sila para sa kanilang Christmas gift para mamaya. And time check is, ayan, 12:16. Merry Christmas, guys! Enjoy your Christmas with your family and friends. I know mapapanood nyo to hindi na Christmas kasi nga marami na naman akong ihabol ng mga vlogs kasi ilang araw, 4 na araw ako walang vlogs kasi sobrang busy talaga ako. At saka eto ngayon, tingnan nyo, may mga pahabol pa akong mga babalutin. Ayan, yung mga dito, babalutin ko ang mga yan. And dito naman sa side na to, yung mga nakikita nyo, i-haul ko na lang ang mga yan. Kasi alam ko naman yung mga laman yan. So, yeah. I-haul ko na lang yan sa inyo. Kasi sa akin naman yan. So, pag may time ako, i-haul ko yan. So, yun. Magbabalot muna ako kasi ilang oras na lang baka magising na yung mga bata. So, mamaya na lang ulit. Ayan. Tapos na ako magbalot ng mga regalo. And ang ilalagay ko na lang is yung regalo ni Father Christmas. So, bukas abangan nyo na lang kung ano yun. So, yun. Good night, everyone. Gagawa pa pala ako ng thumbnails para dun kasi nag-i-edit din ako. So, gagawa ko ng thumbnails and it will be up soon. And yan, abangan nyo yung pag-haul ko kung ano man ang laman dyan. So, yun na guys. Good night, good morning, and Merry Christmas. Bawasan natin ito kunwari kinakita ni Santa Claus. Tapos itong gatas, bawasan natin. Tinirahan ko ng konti. Ayan. Kinuha ko yung sapatos ni Jan. Tapos, natin itong chimney to. Para kunwari may mic ni Father Christmas ay hindi naman nag-mark. Ganito na lang. Kunwari dumaan dito si Santa Claus. Papunta doon. Eh, diba? Mag-vacuum na lang ako bukas. Sayang, papunta dito si Santa Claus. Hanggang dyan lang. So, ayan.
Diba? Para kapani-paniwala na galing talaga si Santa Claus sa chimney. Sige na, mag-edit pa ako ng thumbnails. Tapos eto, kunin natin to para kunwari kinuha ni Santa Claus tong sulat nila. O diba, may mark pa ng galing sa chimney. Paradise, tell me who you seek.